Guys, this is Eric Hilo to Bigo City. Welcome to my channel. Part 2 na niya siya guys sa part 2. Please subscribe for all of you guys. Nawala ko sa katulog niya. Kung pasarap kaon magkanang mo kaon dili sa kaon na ni. Sig gali. Na makabuhat ani. Busog ka ginhawa. Ulan sa panungot. Nanigo na mga ato nasa ko mo. Tagal ba ko niya? Pero hindi ko po naman. Dahil nang bubukal ka na kami pa. Ito ka mainom? Di ka mainom alcohol? Nagmera. Nagbasag hapon. Masa, hapat, muna, trigo, hapon, gabi eh. Always. Hindi na yung tanag-undang ha, kaya di na maayo. Ha? Sakit kamay no?
Tubig ka din? Ano ka tubig? No, lapir. Ah. Wala mo na oy. Samot din ako. Hindi po. Hindi ko Ang na. inom ng sakit po. Oh. Hindi ako. Hindi po man ako bigyan dali. No, ko ayo ko yun. Wala si Jay, wala pa man account si Jay. Hi. Jay mo ay. Tanong mo eh. Banday ka? Hindi ko pinulawas. Hindi na ito, pati pinulawas. Pilit dito sa lintuan dali. Ikot ang banday lang. Saksak. Nakakaharap na siya. Matabi ko din. Yung bulan, wala ka na pinila. Gagal din yung mag-uwi sa inyo din. Hindi, hindi ka bang tayo pumagikan. Wala kong estudyante lang. Sabay ko itong ang kamura. Asa mo natin yung kanamura sa school? Asa sinamilan na po. Dapat di sila mo pagawas. Sa'yo ka maligo eh. Kami sa una, sa'yo kami maligo. Di ka naman sa walang maligo. Mas kapag-media palagi, nakaluan di tayo kami. Asa na yung bagay nito? Ito ka anak, kadulhog, mga balon dito. Wala na karon na kuanan na. Dako na kayo kusaban na sa paa. Wala.
akin kung pamanura na ko at nilagi ang simana. Pita ko kung wala diri ba. Ganun man. Galing ito na. Gusto dito kang kalintura at mga simpan na. Wala lagi mauli pagkaugma ato Nadagko, bata. Grabe kalintura, ipandala diri. Nasa mitas di. Ang bata nga inaanan ko ang lamig na Eh, Ano ito? Ah. Wala ka? ah, Ano siya mo tol? Yapon sa Wala na ko? soft drinks. Beer. dali naman mawaman ang bata. Dili na dulan. Si Pilar ako na niya yata. Wala na gito yung silingan kung dali ni Arjun. Kung kayo gusto pedikan. Oh, balabal. Ha? Kung kayo gusto balabal ba? Asa ito? Malibat na magamit ko siya. Katong naka Muslim ang gudto. lagi ka ng akang. Hmm. Ano ko ano kita pero wala naman sa bila. Ako hindi dito sa gabot ko. Dili ko asawa ako. Diba? Ito sa pil. Ah, babae. Ang lalaki. Ano? Hindi man ito lalaki. Ako yan? Kuan. Dili taga diha ang asawa. Ha? Dili taga diha. Taga. Kuan. Kailan ka bukod? Hindi diha niya dito na. Nagi abroad man tong babae ang asawa ako. Hmm. Biyahe man kapag drivers with lover. Kaya kanang babae niya. Dili ta dili. Na. Dili ta dili. Dili, dalaga to. Dalaga to siya siya. Ano to sila bata? Oh, nakaanak sa duwa, oy. Anak-anak mo na dahil sa sila. Dugay-dugay na, oy. Naapa ang asawa atuwa na, hinihinay na sila. Wala na po diha ang babae. Hindi na po dito po kita ni akang ay nagtuwa na po siguro pagla siguro. Ano po kita nila? Nagkon ito yung bata. Lumipag kami. Grabe mo ka ako sa duli. Ulo ka to. Ulo tanan, back to back, tiil, tiyan. Sige, mamilo tumbal. Tagpuno ko nagabaw. Kung hindi maulian, 2 to 3 days, nagabaw. Man, 2 days, 3 days. Mga laya, wala na, ano, karon di silang kay lawa. Dito ha, sa kabuka. Dahil lagi na yung batanon o ang idaran ni Lotong din. Batanon, tugtugo man. Bagay. Pares na to, ama na. Bungkang ng kwerpa. Dili ko siguro ni kay kuan. Amot lang ka diya sa kuan. Kaaan niya. Ano mo sa sakit dito sa ilmo? Wala ni Jote Ugma. Ano, dito kita nila. Nagpahilot dito din anak ni Janet. Janet, ika plaza ba? Ha? Nagpahilot din rin. Sabi na yun sa ulikaw, kitang kinanibuangan niya. Ano taon niya? Oo. Ya. Di kalintura, terpin kalintura, kay ikan sa basketball. Ulanan, kaligo nilang ulan. Di kalintura, di ulan. Ulian na yun, uy. Ulian na yun sila. Ano yun? Ay, kanakadundong si Janet dili. Dili, yung anak naman niya, gitawbanan siyang pag-umangkon. Umangkon niya to, last days na pa to.
Kaya apil man po yung pag-umang ko kanila. Dili man na nagkisila na yung anak sa'yo yan. Pulis mo kayo bunga. Dili. Okay, ayan ka ma'am. Ito, text na yun si Janet. Ayaw na doon. Kanina, kanina. Matanggal ma'am. Umang basura pa nga, napadiha ko ito doon. Napadito sa rating chair pang, napatibasura dito. Lagay uma. On. Tinde. Lagay ko. Tinde. Dito sa ako ba? Ha? Sige kamay no. Hindi kamay. Ayan ha. Ayan ha. Ha? Ayara. Ayan. Ay, grabe sumat. Yay! Libat na. Libat. Ano, ay, magpapag. Ha? Ayan kamay no. Ayan ko. Okay. Okay. Wala lang ko maminaw ito ganina mga ba. Itong babae ba? Ano mo siya? Ito sa lipa.
Ano mo na yan? Ano na? Ha? Duro eh. Ni. Hindi ginutong bagwa. Dili dito siya. Ang tagamay.